guys, ada kami data dito yung Paday, Ilocos Sur. Dito ay Lolo Santong. Nagadu iti swada guys. Ginunduayan may iti napanagalan. Ta nagsasampit ka no agito yung swada. At da ngamin tilahi na. So agijay kong kunada nga Siamese. At dapay lang mat dito yung baboy nga native. At papaanawa dito yung kadakdakkel pa'y nga rod. Da kami mat kini ading igo. Da kami iti para pidot iti suha. Kalpasan na dahi tapa mi kinita ni Lolo Santong. Nagimas dito ilulutuan na. Tumulong mat ni Mami Evin nagkaimas dito nga ikan. Nagpere-presko. Isuti ipasidada kanyami. Tira ko na, nagimas ang bebe. Ne, nagpresko nga ikan. Panda, ginatang ni J Market tatay. Mabibisin nakpay, kindi nga, manggit-kita kanyadan. Nga, luton. Datan, charan na luton. Mapaling ka, piraanon. Mga nakun. Thank you. Tipe ng pasangbay. Yo kanyami ditoy. Anyway, alat nyo kami para datatan guys. Napang kami nagkita iti sandya nga dadakkel. Namuna ka, nagsasamit ka no. Ada ka mamit ditoy. Kani ading igo, agmerwaritis kami. Makadamdamagan kami. No, ada pre-taste na. Kalpasan na data, nagturong kami ditoy. Ditoy ay hindi pagkatangan iti bibingka. Nemas ka na dito guys. Isuti day-daywan da dito guys. Ditoy ti ayan tinaimas guys. Nagkatado customer na. Kahabang madamakit kitan gimakan. Lasinan da kagiti tattao. Ingana nga nanwanda. Siya ngayam ni kardong leet. Di ka pilitan ng amudak. Hello, shout ka da kayo amin. Sisensya kayo ang kayo ni kanti sticker. Sa bagay na mas dito'y ayun nyo. Shout ko dito nga shop da. Dito'y 3 masters pastries. May kayo lang dito'y no ka guys. May kayo gumatang dito'y pasulubong nyo. Dumawat at kiti pre-taste da. Karim naman nagimas ang bebe. Nagimas talaga dito buko bayda. So, mapangkabig lugar ng guys ang subli ng tumanin. Thank you. Dito yung tadyong at pre-taste. Dito iti pagalaam mi. Ang subli ng tumanin ton palubos ni Apo. Tagdiretso dito yung enda lulaulangan. Pamipinisi ajay sandya nga ginatang mi. Bako nagsarapa, nagsam-8. May naktumain gumatang dito yun. Baglang ta gumatang nakbot iti kanyak. Ta iyawid mi japayaw. Thank you Lola Lia. Ta impisyan na kami. Tinira mi kini ading igo manin. Sobre kami nga sobre. Agkaraala kami. Kasano ka nagimas ng mga min? No marama namon. Subya namon. Ay na po Diyos ko pagkalawal. Nagimas nga talaga. Sikira nga buya umapal ka. May ka maggumatang dito Ilocos Sur. Tatan inyis subakon. Tama basa na ngamin nga mangan. Shout out kini Lula Straling. Hanggang dito lang guys. Bye-bye.